Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu amin na sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kadto ti pagayam niyo naman yung Nemi Ruiz, kumagkablawa ka tinimbag nga bigat kada kayami ka sa ngapada. Good morning, good afternoon, good evening. Anyaman nga oras, kan aldaw ti hanyo itang apaset ti lobong. Napagkablawan ta kayo ti happy watching. Dagiti adat ti Pilipinas, ti Asia. Good morning, good morning. Kaya pakishare yun ti program natin papagayam. Share this program, share. Ano ba? Okay ba? Okay ba? Kaya't badanan nyo, ti pagkasalitaan ni Arnel, ana pauluan, na iyurit agasat. Na iyurit agasat. Ayun. Pag-share ya, programa tayo. Hindi nga rin papagayam, iruging basa. Dati pagkasalitaan, ni pagayam tayong Arnel, ana pauluan, na iyurit agasat. Sagodahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, nagaragragsak kami kini Carla, iti dayta nga aldaw, iti dayta nga malem, Manong Nemi. Nagtulag kami manen nga after office hours, kata agkuyog kami nga mapan iti baybay, igit ti baybay nga magusguston mi nga magpalpalabasan ti oras, nga magusguston mi Manong Nemi nga pangbuyaan iti panagtabon ti init. When? At then, talo nga tawen ti relasyon mi akas agayanayat. No pay, hindi pa lang ubing kami Manong Nemi kat nasingeden tunggal may sa kada kami. Nasinged pa agraman ti pamilya mi. Manong Nemi, family, friends. Nagkareduarang kam ti high school, elementary high school, college. Sungaling tasang kam ngagpadpada Manong Nemi ti pagtrabahuan. Kadto kasta nga weekend, anda kami ti igi ti baybay. Tapno kasta kat buyami. Di ba naglumba kasla saan nga mabannog, dagiti daluyon ngagpasag iti kadaratan. Ganbuyahan mi Manong Nemi, iti asidag ti init, santo maisawsaw ti init, aging kaalumnek. Nagatugaw kami Manong Nemi, iti kabat, nagabay kami. Insadag na Manong Nemi, ti ulo na iti barokong ko. Apaprusak matitakyag na. Amamluyak na giti buok mo.
Kahit no kastang iplastar ko manong naming o mato, tapno mayarasas ko ken kuha na. Iti I love you. I love you. Forever and ever, sweetheart. Oo nga mo. And I love you too. And I love you more, Arnel. Planuhan tayo pa nagkalaysat. Nakaready kan? Hindi pa kailangan nakaready, sweetheart. Imagine, for how many years? Datapat latag kagasat niya. Paano na kumang saan nga datatag kagasat? Iso tinaiurit agasat. Nga siyak, tiagbalin nga reyna, iti bangunan ta nga pagtaingan. Siyak ti silaw. Siyak ti ina, di tiagbalin nga anak ta. Kanagbalin ako nga nadungo nga ina kin asawa. Agtulturo to ti kinapudno ken ka, Arnel, sweetheart. Go, I love you so much. Kasta, Ahmed. Gawanin ti sa balin di kasi ka. Dadaga di na po utamon. Daga di dadamag mon. Sa balin nga babae ko matibiyag ko na sa nga siksika. Talaga nga sisyak. Tano sa nga sisyak lang kita. Naiurit ang gasat. Nga sika ken siyak. Sika ti reyna, kat siyak man ti ari, siyak ti ama, kat sika ti ina, siyak ti tedek kun adigi ti pagtaingan nga bangunan ta. Nagbalin ako nga napudno, nadungno asawa ken ama. Kada kiti sa nga dosay nga anak ta. Ha? Naga doon? Di mo kahit sa nga dosay na? No, hindi yung una nga taagat so, ado na kita paganak ni 12, 15, at dapat damag ko nga naganak iti 18. Kaya, baka sabal-sabali ang babae. Una do nga ama. Siksikan to lanad. Hindi ba ka mo nung name? Ta nagplastara kami kat naglanang di bibig mo. Masansan no kakastoy tararamidan mi sipo dadan nagkinaawatan di puso mi. Tay di kat bilang mi palang kat classmate, friend, yan, family friends. Kami di talaga nga dimtengan di panahon tap no baga ka nalabas pa yung friend, nalabas pa yung kabsat di mariknak kang kuwana. Kastamat kang kuwana kaniyak. Titan. Mabalim min tirakin narakop, mabalim min tirakin nagek, itinapao. So na lang nagtulagan mi manong nemi. Nasaan tulakan no ipaay ti amin-amin na. Tunawal pasin ti kalsa. Kalaysa. Tapno yan natop launay na jitrahe de Buddha. Iti kinapuraw na. Tapno iso nakit birhen ngay dadag ko. Iti nataig na altar. Manong nemi iti agsina na giti bibig mi. Kinitak iso na. Iso matlagay nga dasabali nga raman ti bibig na ta. Carla. Apay. Agdadaring mo ka? Ha? Darang ang peso? Apay. Ganat mariknam. Apay, pa-fail ka. Pumurmuraw ka. Ano pas pasamak ka? Maulawak lang. Diyos ko. Oh my God. Itaray ka sa ospital. Ano na ito na pasamak ka? Masansan ka din yung dardaring mo ka? Makabulan yung tan. Anya? Pagkaman naman tatandaro mo rin nga darating agong ko. Diyos ko. Hindi ka pinagpa-check up? Sampay. Oh my God. Masama nagtaray ka sa ospital. Kabayatan manong nami nga man manehohak. No manin talyawag iso na. Sweetheart, hanggang mat maturog ha? Makaturog ka? Saan ka mat maturog? Nasa dagdan to ospital. Ano naman di mariklam? Kapsotak. Anya? Pumigsak tumatlang. Diyos ko, kano ba na ito eh? May katlo da ito na gundaway nga.
kasto ti mapasama kanya. Mapinsan ka pa na nagpa-check up. Anong Nemi? Naak ti cellphone ko kit inrapin ko manong Nemi nga tinawagan ti ama ni Carla. Si Mungbat nga dagos. Arnel. Tata. Abay. Sumaruno kay ko ti ospital. Nagdaringungo ni Carla kita kapsot. Itaray ko ti ospital. Hanya. Napasama kayong kuha naman ng data? Napasamak man ng data kayong kuha na. Kahit mga saon manong naimigit na ibaga ni Carla kayong kuha na kada kuha na rita napasamak. Manong naimi na si kaso nga dagos. Dagiti bangagas, doktor, nurse, impandad emergency room manong naimi. Sana ka mga tala. Gangga nga dimtengan, dapapakin ni mamang na. Kumusta ni Carla? Tata, asa si kasuan na ganamang nagas? Namintal nun akastoy. Amang saan yung nga dangos ngayon pa-check up? Sumatikan ka na yung kayo magbagakan ko na. Intunok ko. Itangtong ko na. Ano tinamnamayan yung kasasaad na sakit ti anak yo, tata, nana. Dakay ti makamo, kapag dakay ti naganak yung kuha na. Kinitanak manong na imiti ina na. Kuha. Anya kuha na. Ada istorya ti pamilya mi. Ito lang napan nga kawen numalakip mo. Kapsat ko. Anti ni Carla. Natay ka po ti leukemia. Leukemia? Kastamat ti mapaspasamak yung kuha na ini. Oh my God! Di ko nahin nga da sakit ni Carla nga leukemia. Dahil istorya ti pamilya yung kastoy na. Juan, saan nga na ibagbaga kanya? Ni Carla, nabayag tayo ng nag-gaam mo. Nabayag tayo ng nag-gayam. Ti pamilya, kini pamilya yo. Itaman pa lang. Di daw tawat na kinapon, Diyos. Gagagangailangan nga dari kong ti amin. Unang no, da istorya yo nga. Idaw-dawat na kinapin Diyos. Nga maagasan pa ni Carla. Ano pa yung plan-plan noon, minana, tata, di pa nagkalay sa amin kumaan. Gusto pa na masama. Limuwarin ti doktor. Nagitinagannak kang kuha naman ng name iti nagisarita. Kat nang saludsod ti doktor. Kat kas ti istorya kaniyak ti ina ni Carla manong name. Ngayon ti istorya ti pamilyada. Nadaan ti leukemia. Tako nada nga pagtinawidan. Siya kundi nag-istorita ang doktor. Gaya na iyat ko ti pasyente. Kansya tinangitaray dito'y. Confirm ka dit. It is sabali pa yung eksaminasyon. Di may sangkayat kang kuhana. Nagtalinad pa na di hospital. May paniti kwarton, kalpasang nga dati, emergency room. No may sangkat kadagitig na dumadumang eksaminasyon, doktor, anan to resulta na. Dakal ka diti posibilidad nga talaga nga leukemia sakit kay nayat ko. Nagtungit manong. Kasi na di chance na kumatidog pa biyak na, doktor. Anong stage na yan na? Iti kasta nga kaso. Bali nga, butan na, di may sa
Yung ganat ti duwa tawin. Depende no kasunod ti treatment na. Tawin. Wala posible. Kadinan mauray ti may sana tawin. Awan ti sabali nga, aramidan tayo, da kayo nga masaknan, yung ti mga awat ti kinapudno, kada kararag tayo kinapud Diyos. Kakastoy kakasokit. Milagro. Ti kasapulan. Manong nemi, manipod itiday nga gundaw mo eh. Awang pulos ti panagtal na ti panunot ko. Itinaya ka rin ni Carla manong name ti private room. Nagpakahanda tagdagan kang kuhana. Tapos may saganat kami nakasapulan na. Siyak tinabati. Kumusta ka, sweetheart? Saan ko yung padlaw manong name ti anyaman nga marikrik na. Kaslaw na nyaman na. Kumusta ka? Aran marikrik na. Okay, met. Napigsak, met din. Ngayon ko na ni doktor nga, agdalinad ka pala di ospital. Sakto na makamo nga. Tumawag ti bisina yun, tapos na may pagkamungan ta kanto eh. Ken, inakto, ito lunes, inakto pala i-file team, leave ko. Tam na batayan ka. Ala, makawadot absan mo. Naglibak nga ron. Arnel, di nakapakadanagan. Ape ko mga sangka pakadanagan. Anyaman na rito eh, di ngamin. Ape kami nga sangka, dagos ka nagpa-check up. Nagpa-check up na dagos mo na saan. Hanggang di nga iso-leso. Amom ka di? Noan niya kuna ti doktor. Horesan ko nga, saan lang yung baga? Amok. Dandan na akong matay. Sa mo sa wandeta, Carla. Saan ka matay? Saan ka matay? Agpiyag ka. Kung nagiging peres mo nga aramidan ti amin. Uri siya, aramidan mi ti amin. Aramidan ti amin. Tapno, agpawat pa ti biyag mo. Aglasat ka rin na dumaduma na moderno nga treatment. May tad ka nga gusto nga agas. Agpawat pa ti biyag mo. Sabi ko ma. Ano orasin? Rabiin, namayakan nga limnek, di init. Ite pelad na tati baybay, nga limnek. Ngayon tumahot tumanin to bigat. Sabarin tumanin nga aldaw. Ado pa nga aldaw, ado pa nga bulan, ado pa nga tawen. Nagkasarta pa eh. Maka magkasarta. Maandaan dati anak. Ba? Dito ti plano ta, dito tarapaap ta, mangbahon ta naragsak na talin na ay nga pamilya. Kasta tarapaap ta, ba? Wen, iso tarapaap ta. Ngayon sana kung nga makadua, nga mangipatungpal ka na kita nga rapaap. Makadua ka. Lumaban ka. Saan ka mo po kaunti namnama? Owen, sana kang pukawan tinamnama. So nga kahit nagsangit ka, ha? Kanoris sakya kahit nagsangit. Tawad ni may tulong ti sangit.
Numisamak. Nagragsakik latan. Numanupay nga aldaw, tinabati, tibiyag ko. Saan mo nga sawon, tigas ta. Agpahot pa tibiyag mo, makapag-asawa ta. Sige. Panunutik. Agpahot pa tibiyag ko. Makapagkasar ta. Maadan di talungan na. Saan nga sang dosena, talo lang. Talo lang. So, tayo kabantay ka. Nagsublit to na parents mo. Kapsat mo yung bigat. Maturog kan? Tumaturog kang mantin. Good night. Good night. Nga magriing nga tumigat, ha? Sa mong itultuloy-tuturog mo, ha? Agriing kang tumigat. Taray nga bigat kat barungag sapa kayang ka, karata. Ngayon nagsakit. Nagasaksakit manong name. Namanipod, itidayta nga panaka-hospital ni Carla. Panakaipakat kang kuwana. Dagiti rumbeng. Nga may pakat. Nga agas. Kan panaka-treatment. Inot natin manong name nga umres. Bagina. Isarunat na. Nagregregan na ginibuok na. Di malanan manong nemi di makon ko na ngat chemotherapy. Nakalalis to dagiti pasama. Kat siyempre manong nemi. Aday ti balayda. Mapangkumambantayan. Ang sakripisyo kon manong nemi. Iti sampel lang simrek, iti trabaho. Ikadandak no ikadandak. Tinaskan kadandak, lahat at isipay, di babae nga patpatag. Numanin nawi sa kisuna. Papananta. Intay tigit ti baybay. Intamanan buya, enti init. Ngagpakada. Intamanan buyahin, dagit dadaloyin saan nga mabanog. Ngagsubli-subli, ngagpasag, kadagiti kadaratan. Wen, masapul relax ka. Sa galatang agpupuk di balay. Rumwar ka. Agpaspasyar ta. Ibusan ta. Sumagbanulayan nga aldaw, tibiyag ko. Ngagpaspasyar ta. Adupay ti aldaw tibiyag mo. Agpaot pa tibiyag mo, sweetheart. Numanay mapangkamtigit ti baybay. Tinalami isan nga pasit ti malim. Amang muy buya kanig di danluyon. Ngagsadag iti barukong ko. Nga mamluyak ti buok na kinapaprusak ti takyan. Sa kamtog plasta. Nga ginasadag ti ulumi. I love you, sweetheart. I love you forever and ever. Nagkamanak, Arnel. Itimpay mo kanyak nga ayat. Kabayatan nga si Bibiyaga. Nga magpatinggati amin. Di mo ayat kayat mo nga awad nagsangit. Nagsangit ka. Makasakit ako. Ay, nagtigasan ko. Duma. Babalawak ti Diyos. Kala sa mo sa tigas na. Sa mga babalawan ti ni Hapo Diyos. It's unfair. Apay ako naman nga unfair. Ano kasi tumitlagayan ti kasat ko? Nga alain natin pabulod na kanya kabiyag. Apay nga hindi pala ko maubingat. Hindi ko mapailaing ubingat. Hindi ko mapailaing awan nakap ko.
Hindi ko mapailangawan riknak. Hindi ko mapailangang ubingak. Tapno sa alak ko Tapno napimpintas. Nga awatan. Saan ako maging paturay? Nga nagayanayat na. Saan ako maging paturay? Nga nagplano ta para tibangunan ta nga pamilya. Sana ko nangarapahap. Huwag kumatisang kumatungpal nga rapahap ko no hindi kumapailayan nga inalalak ti Diyos. Apay nga ita. Apay nga ita. Apay nga saan ko mga idi. Inararakop ko manong nemi ni Carla. Pinatpatibkar ko ti pakinagam na. Sa mga babalawan ni Apo Diyos. Sa mga babalawan, sweetheart. Sa mga babalawan. Awan ti basol na. Pakawarin na ko, Diyos ko. Nanisok man ito'y. Him na maminsangin po, no. Matayak matlagayam. Di pala kumapay lang, Ada plano ni Apo Diyos. Ano ti plano na? Tapno mapanawang ka, masaktan. Tapno masaktan, ngaglading, di kinagan na kanyak, kanigabsan ko, kanda dumapay nga mga batbateng kanyak. Saan ka di ka naklaklak ako mga inawat, hindi ta ubingak pailayan, kanawahan akong niti lobong. Gustunan. Manong na babalawan nagpaikit din nagiti parents ko. No, apay na baybay akong di trabaho. Kan pati siya. Katumras pa yan, mano. Umras pa yan sa lunat ko. Edi ka papanunot, kapupuyat, nga mangbambantay, iti babae nga patpatik ko. Mangkuykuyog kang kuha na, mangtultulong, no maglasa di sunat ti kemo. Aking kakadinan kaya. Gustunan. Marigatan na akon. Isardeng yun, mga paagas kanyak, daw malasar serbina. Gustunan, sumuko akon. Saan ka nga sumuko? Ano, umatawalan sa serbina, gastos laing na ito'y. Bebesan tumalat pagtungpalan ti amin. Uri na sana nga sumuko, no talaga nga naikari, nga na ito tinayorit nga gasat ko. Gustunan. Talagang ni Simukon manuglimi. Simukon ni Carla. Gusto nga ti Sona. Gusto nga ti ko na anak. Kaya tultuloy man ti treatment, kaya mo ti tawon no anyaman. Nison tumat lang ti pagtungpalan na. Nauray na tiin na mga bulan, mano. Kalpasan na. Lamin pinsanan nga nagkidem. Lamin pinsanan, manong nemi. Ang give up nan. Isahan nga mga spy ni Carla. Carla. Talagang intulog nan kalpasan. Nakaligitin na odi nga malikas na. Panang idaw-dawat nga sabay ko, ma. Na mga sarang akto ti may kadwa nga ayat. Nga isot mangituloy. Kanang iti plano ka narapami nga pagpalinan. Ibig karikmat kang kuha naman ng name nga nangignamis mo. Nga sanak itong nagayat. Siksikan tulangin. Kaya't kumantan di sumurot. Kaya't kumantan di matay. Kandak met ti sakit nga nakana. Diyos ko na kaya't kumantan di sumaruno kay ni Carla. Ano saan man nga naikaringa dito yung rabaw tinaga. Di ba kay tuluyan tayo na yat mi. Ituloy mi tinagkay sa ngabiyag. Kaya't kumantan di matay. Kaya't kumantan di matay.
Panas ka namin pinsan, tibatog ko nga langit, manong name. Talaga, kahit kumit idin, ti sumurot kang kuana. Diyak kayat idin ti mangan, diyak kayat idin ti maturog, diyak kayat idin ti uminom. Di papapilit ni mama. Alak, urahim at itinay kariya kasat mo. No kaanon to. Ako rin no nga tararamidin mo sang ka na ikari. Para parigadam lang tirik naman. Mangan ka, uminom ka, maturog ka, ginanag ka. Kahit kumenten, di ginanag kang nanahayon, mama. Tadi kadilaeng Carla, tinapatig kang ka. Saan kami ka di ka napatig kang ka, nga naganak, kan di ka kamsat mo. Di ka kayem mo, di ko pisinaam. Di kadilaeng Carla, tinapatig. Tay tupay, tao nga mabunubunan ti bala, ti bakina, agbiag tupay, kabutasan, pailang nga iso tinairit agasat na. Dahil ti gasat ni Carla. Dahil patinggan ti biag na. Ti pa nakaibusan ti oras nga naikari para kang kuana. So nga, ituloy mo ti magkigasan kasat. Ituloy mo tagbiag. At ang plano ni Abo Diyos para kang ka. Edi may tabon manong name ni Carla. Imbugbog ko may nga namin pinsan. Tigit na bati pa yung alwa. Edi sa kanan tanim na ingkarik manin manong name nga sa anak tun nga gayat. Saan tun nga dumteng ti may kaduha nga ayat. Gapot ang maminsanak lang gayat. Is-isulayang ti babae ti biyak ko. Ingkarik atakmit lang manong name tinagmobuan. Simre kakmit lang ti pisina. Tasandak matlang inikat manong name naawatan dati kondisyon. Noan niya posisyon kayo di, sumitlang manong name ti. Sinublianak. Hindi pa nagtrabaho, manong. Napasnegak. Ngayon no kasta nga gawidak. Nasunutak manong name. Di may isang lugar nga pag-iinuman nga sadyayan. Pir bay. Lima pa nga pir. Sir, baka di yung kaya. Apa kung problema mo saan ko kaya? At damat kwarta ka. Ha? Sige sir. Sanak lagi namang gulguro. Sanak lagi rin agbayad ak lagi rin. Apa ko mga paritan da. Tawag-tawagan nagto ni papaki ni mama. Pagtungtungpalan naman ang name. Dandanig saan kong maiyawid ti kotsek. Owen. Kalbasan da ita. Masapak tumanin nga kriing. Wala da ang hover ko man ang name. Mapanak mga opisina. Kahit ko pagbalinan nga busy man ang name. Tibagik, tirikak. Tapos nikastak. Nagmay saat. Talaga nga. Mapasamak lata. Hindi pa nagarubos tigit luwak. Malaglagip ko lata ni Carla. Kadkapot kasting masansan man ang name yung pasamak. Kinasarita siguro na papake ni mama. Ni Dandan. Timesa ka na kiti kopi sina. Pare. Dandan. Mabalindi magilugan? Tekot siyang. Dahil tadyar eh. Walang yung sangkamot nga may dagas di balayaw. Agpalaodak ka nagpadayo mo di papanam. Di sumurtak pa lang ka. Gawid ako na. Posible nga gawid ka. Hindi ka manin uminom. Di mo ka naman lang tamagin nga talagang umres ka. Awanan ti ginagawa po. Dadadail sa lunat mo. Kaya na kumatbibang mo kanyak para. Saan kumot ka daw-dawatin kang katinom ko? Umat ka di Yung narigat may sa partner. So nga, sakto mga awis kang ka. Intaw minom.
Siyak taggastos. Manigpon mo't idin, manunemi talaga agad kaduan ako ni Dandan. Ti makatagas kabutad da ni Dandan. Ore mat matayak tumot ka ni ti Bartek mano. Tao mat pagdanagak tadamat ni Dandan nga, mangimaneho ti kutsek. Ngayaw awid ng tupayan, manunemi ti kutsek, tao mat pagluganan ng agawid. Kabilitan tumitlayan nga umay na alain nga masapa. Dito'y balay, manunemi tapno, makastre ka kiti pisina. Hawala tamat ti sarday, manong nemi ti pamagbaga da papakin ni mama, kas tamat ti nagri kakapsat ko. Awang ka rin ti plano nagsayat pa ti biyag mo. Ha? Arnel? Papa? Di ka di agsasarming? Agsasarming ang papa. Di ka di agbalaw? Iti kas tanganangam? Pati barbas mo, di mo pa amuahit. Di ka dilawan, kadagito pagsunaam, pati buok mo. Kaya may parit yung sumarte pisina nga, burangan. Tada nga di ba sasabihin no, pagwapuak pa pa. Is, kaya mo natap no, dumteng sa bading ayat, itibiyag mo. Di akong kasapulan pa sa bading ayat. Linuloko. Anda karabing nga mga gragsak dito lobong. Hanggang nga pabalod, itiladingit. Ngayon pa ikin ka, ti mo na nga, nobya. Saan ka nga pabalod? Rumukat ka. Tinalpas ka nalpasin. Ito rin man pwede naman nararamida, mapasublim ka di pengar ti biyag ni Carla. Kaya di ko tagtalineb, di tinapalabas. Linuloko. Tinapalabas ka na palabasin. Kahit ko. Ngalagipin nga dapat lang ni Carla. Kahit ba siyem ko mga rod? Ngada ni Carla, si bibig ni Carla, kahit napatikas kang ka. Nakasimsimple. Common sense. Kaskaladis edukado. Ba anak latam. Di na pakadanagan. Ang nakawasun ako mga di kang pakadanagan kang ka. Ang movie nga talaga nga naladingit pa nakapukaw mo kay ni Carla. Kinaubingham. Nga naman pa'y talong no pagpailang nga tawin nga da nagkinawatan di kiti puso yo. Ngam halos manipod pa na dobing kayo. Nasakit nga peso. Ngam kinatakrot saan nga mga awat di kinaput no. Arnel. So nga may saka takrot. Takrot ka. No, sige, takrutak papa. Api nga min nga sangka nga dumungig ka na kami, Arnel anak. Siya ko mga inam, kasyam. Kaputa, ano anyaman ti marikrik na kamat, no naliday ka nalidayak mat nga inam. Kanakaragdrag sa kakun, makita nga, makamugbot, makita nga amom nga arwa, amom nga tagibinan ti salunat mo, amom ti, hanggang nga barbarte. Titi arak kat adda nga mang dagal iti salunat mo. Takayat mo ka ti dagsakit. Salang sakit ti kayat ko mama. Takayat mo ti matay. Tadi ka dilay nga Carla tinapatag kang ka. Katsyak nga inam, da kami nga naganakin ka. Di ka kakapsat mo, saan kami nga napatag? Di ito man ka kunak kang kayo, di nakabansayag pa lang ni Carla. Anak makadalangan. O sige, sanda ka nga pakadanagan. Tapos sanda ka nga pakadanagan. Ibilang mi nga roden nga nataykan. Saan ka di nakastarturong na? Ipanasandakan. Yan tangay, matin ti self-service, ibiyag mo para king ka. Yan tangay, kunam nga handa ka nga pakadanagan. Sige, sanda ka na bibiyangan. Tapara ka na kami kini mamang mo. Kat ti Arnel nga anak mi, kat dimmagan.
Kadgabuta talaga manong naming madinti lang napanag nagpapukisan na. Sak naghait manong naming. Kalpasan na. Medyo inijak pala ang mata. Ti uminom, iti ado. Liliklik ak tagpuyat. Tapno mapasublik ti dati nga langak manong. Hagad no makita nak ni mama manong naming nga makapag-recover. Nagsubsublik ti dati nga langak. Kat manakragsak. Kasta anak. Kasta. Oh, kat panagkonak. No, ano da nga sublinton ti dati nga kinagwapom, kinasalunad mo. Saan mo doon nga problema ti babae? Isuda na mismo ti masidagkan ka. Diyak ko rurayan ti isidag ti babae, mama. Di mo ko na yung data, iho. Saum lang data. Papanan na kumakas pagarikan. Tanuad na babae nga makita mo masidag kat maatrakar ka. Hanggang ka di mailiw. Nga adara ko ba mga babae. Saan ka di mailiw. Nga adaagkam nga babae. Saan ka di mailiw. Nga adakaduam nga babae. Nga agplano. Amang ituloy. Kada kiti arapapyo kini Carla. Di ka di kayat. Nga ada sa bali nga Carla iti biyag mo. May masalang ti Carla iti biyag ko mama. Kunong data. Alis nagsao. Yan puputam ti sao. No lakid di. Tapaakal kan iti napalabas. No lakid di. Talibasa mon tiladingit. Iti kaawan ni Carla. Mga baruanan ka. Agur oray kang ka di barungan namnama. Agur oray kang ka di barungan sapang. Inawanan nagkuyog kami manin kanidandan manong namin. O partner, kung nakmalan no, insardin mo tuminom. Insardin ko lang timinom ti ado. Ket sublihan manin tuminom ti ado. Partner, ti arak, okay. Kasabulan ti bagi. Ang empty sobra, aming aglabas dakas. Yan manin no, uminom ka lang. Kalkalaingan na. Kung saan kat sa jabalayo ang uminom ka. Tayo to no, mabartag kan, maturong kan. Ngayon kahit ko tikas tingnan ka. Kumatang ka tibir, pulutan. Intatigid ti babay. Tap no palabsam tinapalabas. Kasi anong nga malibasam tinapalabas, kat subliam mat. Basta kahit ko partner. Sige, pagustuhan ka. Ngayon maminsan lang ha. Naban kami manong name ni pasansan idi nga papanamik ni Carla. No idi ket ni Carla ti kaduwak nga mitalay tangang gundaway ket ni dandan ti kaduwak. Uminom kami. Pulpulutan kami. Ket no kasta amarik na akong inom ko. Bumido ta kidi bato. Bakal-bakalik ti baybay. Partner. Among kadi nga kunada. No bato-bato ti baybay ket umuyong digdi daloyon. Kasta kadi. Alala, sintiram. Batong pa'y. Pagkakamangawin. O di mo ka naman lang kung dumakdakil digdi dalo yun. Uwin nga peso. Adanakam digdi dalo yun. Adanakam dang agsubli-subli. Sa agad nga di ayos, huno angin. Ito iya, magmanbandar katakwada. O kita ka uyong dan eh. Hoy! Nagdakil ka dalo yun na ta. Hoy! Pasabuha ka na. Oh, yung alis na umaga. Sikaw, style mo. Nakadanon manong name iti. Danom na iti ayam. O, magidam? Adayo ko mga makadanon iti dalom dito. Kalpasan nga nagburak na dito. Dakil nga daloyot. So, nga samon nga matpatuan na. Agpakawan ka ba kidi? Style mo. Niran na nga lang. Dakil nga daloyot na. Ikaw mamati? Aman, mamating mat kadiya. Dahil tayo, taga-igit ti baybay, di mangalap, amuda ti karakter ti danom. So, kastat amuda. Amo ke, no bato-bato na daluyon, umuyong, dumakil, sabwagan na ka. Manong name sa latang maliklikan, malagip ko ni Carla. Kaya nagsangit ako.
Sangit ti Bartek. Ken talagang magsangit ak. Gabot malaglakip ko na ni Carla. Carla. Opo, na yung tagsangit ka ba't manin? Nabartag kan. Nagawitan. Bayan naglaing dandan. Bayan lang. Sa bagay, may tulong ang damat ka di may tulong kang gatag sangit. Tap na rumwar. May ruwar mo. Jaya mapenpen nga sakit. Iti barukong mo. Kayan madulasan pa matam. Tagsangit ka nga eh. Kasi lang mabugwan ti mata-mata. Tagsangit ka. Intun ka no? Nga sana kakastoy. Intun ka ano nga saan kakastoy? Si kamid lat nakasungban. Mabasamak tulaeng, intun na talaga nga maawat mo kinapudno. Kinapudno nga ure anyat araramidem saan mo nga mapasubli pa ni Carla. Kinapudno nga tirumbeng aramidem ket ayat met laeng ti makaagas ita puso. Tapno agragsak ka, agayat ka manin. Yung siya sino. Nakadado partner. Nakadado na kita kursunada kang ka. Mga ibagaak. Ibagak amin nila. Uri kursunada tak. Nusang kumatakay nila. Uwan at aumat panggip mo ngamin nga agayat. Yung padasam nga loktan man ang tapusom. Ulit-ulit ang mga ibaga. Agayatak manin. Agayatak manin. Agayatak manin. Partner. Laglagipem. Ad-addang napimpintas na nagragsak ti may kadwa nga ayat. Kadi. Nagip ko dati kanta nga, may kadwa nga ayat. Ore salud-sudin ka nagit tinadaan ti may kadwa nga ayat. Sino ko man kita? Di kita mabalo. Naragragsak da ko, iti may kadwa nga ayat da. Kasi kayan ka, arig na nabalo ka. Napukawang ka tiyan, ipatpateg. Ito yung muna nga ayat, ito may kadwa nga ayat. Baka naragragsak ka. Talaga naragragsak ka at mabalin ka na ito may kadwa nga ayat mo, katawan sakit na. Agpaot tibiyag na, agpaot tibiyag yo. Agkubkubu kayo, ada kayo tupay lang. Agay ayawang kayo to kadagiti apo ko yung tituod. Oh, di mo ka di kayat kasjay? Kayat ko. Ngayon ni Carla kumat kaya. Kaduwak. Iwan na nga mawanan ni Carla. Ti awan, ti mapukaw, masapon nga kasukat na. Iso nga napukaw mo ni Carla, rumbeng unang nga kasukat na. Nakasimple. Manong name mas dawak no apeng nga nakarigrig katak ngag-move on. No pa tagtagibinakmat ka dito sa lunat ko. Diyan ko nitulok manong name nga respite bagi. Okay, no minumak, kon control. Sana nakasidi, o reklamat matay ti Bartek. At dan makatawen manong name si pudawanin ni Carla. At sa anak pa nakamove anak ko na. Iti kawan, tibay sa ngarabi nga awan ni Dandan manong name at emergency nga napananak at sanak na kinuyog. Napanak manong name tibay sa nga bar. Sa jag nga naginu manong name. Karibang Barteka ko, na! Tumalyaw daming kanya. Ikinirad ko manong name, hindi kita nagawa nga kitipir. Laglag sapsabol ti gulo. Imaya naman ang namin ni waiter. Sir. Nabartek ka yun, sir. Anak ba yung nabartek? Doon ay tinabuong nga buti. Sir, bayadak man, no? Mabit lang, sir. Tabi lang, numunod na buong. Kendalusak, madad ka yung root beer. Ha? May salangin. Tapnoong ko na. Tabi lang ito numunod bill ko. Plus din na buong bote. Okay? Okay, sir. Umininom ako manong name tinted na kanyak nga sa nga buti nga beer. Idi at adamat manakraad manong name ti suli. Kuna naman. Ada nang asawa kanya. Napatalyaw ako customer .
Nagmay samat na, no? Ha? Napamit imasdag at yung waiter. Sa di pumano ti waiter, pinayapaya. Abe, boss. Sino jay? Kasmat kang ka, boss. Nabartak mo tanggat na eh. Kasla, babae? Eh, kita talaga nga babae, sir. Babae? Napintas ka babae, sir. Dalo sa mga rot sa jet, inkaman, inakto, danggaya ni Suna. Nabimbing na, sir. Tamno, at kasasalita, madamat kasasalita na. Kat in murder met manong nami ti may sangabi. So ngay masiday ka. Awit ko ti inumat. Hay. Abay. Nembagam. May ayid chonyo. Ken no saan ko kaya? Among ti tao kasapulan na ti pada ng nga tao. No man is an island. Ano ka? Ginawa ko, bibiyang mo kanya. Baka kasapulan di ka sasalita. Diyan kasapulan di ka sasalita. Baditag may mesa. Nang roon na kahit babayad ka na tao. Kasi ka nga roon na may mesa ka. Gabutawan ti kadua. Kasi nga nagsapulak ti kadua. Tapno saan akong may mesa, kaduain ka. Tapno saan ka may mesa, kaduain ka. Ano pwede nga beer ti kabailam? Huray pa yato? Ano? Talugan mo? Awan lugan ko? Dito mabaling nga commute dita. Gano'n rin yun, mapaspasama kang ganyan. Ang bibi ako. Oray mampay, ramasanak, tisang apula, kat siyam nga dorogista. Oray mampay, bunubunan dak, ti bala, ti palto, kay-kayit ko pa. Kayat mo, papatayin nak. Tsaka kayat napapatayin ka, may balod dak. Kani baga ang saan yung ibalbalod na damang patay kanya ko na. May bagang pengarod na patay kan. Ano yung pagpakaunak nga? Mangayab kang umuna ti polis. Ibaga ka di polis. Hoy polis, napapatay nak dito nga tao. Hamo tilaw na. Tulag ko nga patay nak. Libre. Awa mabalod. Kuna ka. Namalin. Mayat kumano kasta. Ano kasta man. Numabalin di kasta. Duwatang harudin nga patayin da. Tapos kahit mumitan di matay? Kahit kumitan di matay. Matay na nga harudin nga doa. Sige, agruder ka nga radibir. Uminom ta. Tapno matay ta. Matay ta iti Bartek. Uy, matay ta lang iti Bartek. Nga makarindan tumanayin. Tayo ko kayat ko kat mataya ko nga saan ako nga makariring. Kinontrol ko't iminom manong. Namampay awan kontrol na. Yung ananawain. Gusto na. Ha? Nagurder ka sa gusto ng wanap? Gusto na. Anong nagan mo kayo? Ano ba yung kita yung nagsasalita tayo? Ang sangasang uwinom, di mo pa yung munagan ko? Hindi mo pa ibaga. I'm Jessa. Hi, Jessa. I'm Arnel. Arnel. Samang itultuloy tuminom. Sublitan di kita. Itulod ka. Pag itulod ang kanya. Isa din ang tikayat mo. Uno ibagam na, itulod ka di malayo. Tsaka kahit nga dadagas mapasama ka. Mami ko mga di mo kahit nga dadagas mapasama ka. Who are you in my life? Kasmay sa padang nga tao. Mangisakit itipada ng nga tao. Teko na nga ayatem tipadang nga tao. Agas di ba nagayat mo itibagim? Okay? Ito may kadwa kang runaan nga bilin. Umuna, ayatem ni Apo Diyos iti suamin nga puso panut kararwa kin pigsam. Ti may kadwa, mayarig mo lang, ayatem ti bukod mo nga bagi kas panangayat mo ti ayatem ti padam nga tao, sa panangayat mo ti bukod mo nga bagi, di ba?
Amumit lagayam. Yung aping hasta samo nga yatin tawagim. Ikimutawan sa servant bibiyag ko. Tapay. O bibiyang mo no apay. Kunak man lang bilang na kang gayem. Gayem! When? As a friend. Iso nga kunak. Mamidlang tabayada kong di bill. Pakibay-bayad ko di bill mo. Okay. Thank you. Almasan na. Rumorta rin to eh. Itulod ka di balayo. Na? Itulod ka di balayo. Sige. Sud ko na. Okay. Okay, friend. Itulod na di balay mi. Kahit no kaya't kung di heaven ti pang itulod ang kanya. Amom ka di pagbagam. Amok! Nabutawan na sa servant, ibiyag ko, teko na, oray ramasan na ko, sa kapulog siyam nga durugista. Okay lang. Inatibay ko ni Jess sa manong name no mapay maulawak mo ng talaga nga tinared ko. Saan ko ngin tulok na siyak ti at atibayan na. Siyak ti mga atibay kang kuhan. Naging ka tinakay parking nga ti coach. Sige, doon kan. Coach mo na ito eh. Kuha po ti coach mo. Kang guwapo ka. Napindas ka na Jess. Oh? Hindi ko, ano dapat kung may diyangan na pintasa. Nasana kang gininom. Yung napinas ka lata. Sige, no. Lugan ka. Naglugan, indrakip ko tiri daw, napanak mo iti, bangir nga ri daw, tapos sa jayek naglugan. Hindi makulugan nak, nakigtutak, hindi awidan nak, ni. I miss you. And I love you. Jessa, yeah. I'm Arnel. No, you are not Arnel. You are my Carlo. Carlo? Yeah? Carlo, I miss you. Kinuna namanin manon name kat nisumanin tinangamal ka dagiti lips ko. I miss you, Carlo. Carlo, I miss you. Kat kalkalagagungan, di ba? Love me. And I will love you. Ni akat mayat matirik nak manok lalaki akita. Pangkan mo naman. Yung sanga dito ay. At ito nagdikot si. Sanga dito ay. Sa sino nga hintay ito hotel. Manong nimi dya mo nurumbeng tinaramid ko. Uno. Dito ko nadakadi manong nimi nga talaga. Nga isot na yurit agasa. Ako matipanagkadkad na. Mayat matirik na. Tisot ng rugi, manong. I miss you lang, I miss you. Siya ka no, ni Carlo. No, mapaiulit-ulitak, no, I'm not Carlo, I'm Arnel. No, you're Carlo and I miss you and I love you. Idada kami nito, nagtikwarto manong nemi. Isut limaban nga talaga. Isu pa yung tinangikat terwaten. Kalbasang nga nekat na terwaten. Lalaki ak manong nemi ang tapuod ko. Apikit di nga saan, kat may iliwak men. Naman pa yawam idi, tinapasamak mi pa kini Carla, tanagdulagam mi nga rod nga birihen nga idotag ko ti altar. Adamat tin experience ko manong nemi, tamasansan met idi, nga no magagatak kat inak ka iti per kilo, kanagitay wanat istan ako nada. Nagpinas ti pamagina manong nemi. Diyak pa nakita ti bakabuklan ni Carla. Manong nemi. Talagang ganan lang nga si babado nga ginarakop kami nga kinaginagay. Ngayon ni Jessa manong nemi si Bubukel. Anamin pinsan. Nga nalokaisan di bagay na kat nagmayat abat matan.
Nagboluntaryo tiriknak manong nemi nga nang lailo ken kuwana manipud ka dagiti bibig na titinged na ti barukong na. Ikaw manong nemi akas kalikagom ti maysa nga lalaki ti babae. Akalikagom ti babae ti lalaki. Manong nemi ibabawik ko maidi. Idi maduktalak nga marigata na abi nga marigata na nimimpilit ko. Virgin. Kunak na nasang ka, Virgin. Ha? Kunak na nasang ka, Virgin. Di ba, Carlo? Di ba kakang ka? Na Virgin, ha? Ibapi nga ita. Di ba? Into malpas ko matikasarta. Kaya ko itan. Ano ako mapay nga ron? Di mo ituloy? Ituloy mo. Talagang ituloy ko. Gaputan si Mureke. Uwen manong nemi nagkanaig kami kini Jessa. Ni Jessa ngagpadpada kami nga nagbartek. Ngay daga nagam-amo ka nagkita kami manong nemi iti may sa nga bar. Ket kabuta Carlo ti pangyarikan na kaniyak. Ken kabuta lalaki yak manong nemi. Pinagustuhak. Nagpinagusto kami manong. Nakalpasan ti mo na naulit pa'y manong. Ken naulit titiday di nga nagpatnag. Nakaturog siguro nakaturog man tinisuna. Naud-udi ka nakariing, di makariing At ni Jessa nga nakatugaw ti iking ti katre nga nakarawat. Dawayakan nga nakariing. Ano tinaramit mo kanya? Sino ka? Imposible na sa mo na malagip na pasama. Sino ka? Siya ni Arnel. Siya ni Jessa, di ba? Kapag ang dadatoy. Kapag nakasaksikit ti. Kapag nga, ilamo-lamo ta. Itay. Talaga ka din sa mo na puutan. Pinagbalin na ka, Carlo. At dapuot mo, Jessa. At dapuot mo. Siguro, at dapuot ko. Nga maawa na kiti gusto nga puot. I'm sorry. No ginandawayak man ti kaawan ti puot mo. Iti gusto nga puot. Mabiglayin. Nagagdigos. Nakadigos ka, nakababay Kinunak ba nung namikit gapot at makitak na ba? Tutuwaliya, inalaksak na ba ni Tibanyo? Hindi ito yung napasama. Kasla sa anak pa lang mamati, di man nung namingam talaga nga pudno. Kasla tagtaga-inip. Ngam saan nga tagtaga-inip. Nga kadi ko sa naisuot ko matenterwagan. Let's go. Di ka rin mabisin? Mabisin na, kinte pa lang. Sige. Intan, iti kasid nga nga restaurant, sa dita mamigat. Tanadaman ng manong nemi nga makitak ti pintas ni Jessa. Kita ta, mangmangan kami, kadigdigos ko. Kaduan ti mangan. Kaduan tagkaldo. Ito lang ang maimas ko ti mangan. Ha? Manipo didi. Ita pa lang maimas ko ti mangan. Gabutan naman nung ka. Oras siya, katumat na kako. Oh. Sabi ka sa tanang kita ba niya? Diyas imisem. Saan ka na umisem? Magkatawa ka.
Ako man tinakakatkatawa. Tinakatkatawa. Tinapasamag ka na ta. Ungang peso. Di mo ka dinaputan? Anat napuutan? Posible kawan. Tiyan mo. Naginom ta ka doha. Naginom ta, kalpasan nga nagamamuta. Kalpasan na. Iyawid kang unak. Itulot ka di balay yung unak. Yung sikat nang imaga. Love me, now I love you. Ano? Ito yung nagtukot si Castaone, di ba nang mo ka nagibibig ko, I miss you, Carlo, ka lang Carlo. Yung magagmad ka siya ti Arnel. Ngayon di ka mat namati. Yung mat lalaki yak. Yung mga ti hotel, di ka mat nagkipken. Ginundawayan na. I'm sorry. Nabibilang mo pa ng gundaway ko ti amin. Okay. It's okay. Agyaman na. Ano ito ba ang pagyamanam? Siyempre, anda ka ng bantay kanya. O, hindi dagas na pasama kanya. Sa mga di bilang ang dagas na pasama kanya, tinapasama ka data. Saan kong tumalipatan? Saan akong nga itulod pa? Ha? Itulod ka na di balayo. Diya kahit nga mamam ti balay mi. Mabalik ka di nga rin maanat ya. Contact number mo. Diya kahit. Tapay. Saan mo ito ka din kayat? Nagkita tapay? Tapnuan niya. Kaslawang ka din kang kada ito na pasamak. Idin sa virgin ka. Pasol ko. Awan ti sa baling ang lalaki di biyag ko ng saang ni Carlo. Jessa. Dadating ka rin kang kuwan. Sa din tayo ni Carlo? Natayan. At sakit na? Nadisgrasya. Carlo na nga na. Namong ka di nga napukawan ak ba di babae di biyag ko? Carla tinangan na. Ha? Na-aksidente met? Ha? Nagsakit din leukemia. Leukemia. Nagsakit din niya. Talaga nagsakit. Diyan kamot magmuan. Ngima mo? Saan nga na ikari ni Carla para kanya? Sambat nga na ikari ni Carlo para kanya. At sa bali nga na ikari para kanya. Kastamat kanya. Baka sika. Ana? Baka sika. Tinikari para kanya. Kitsak mo tinikari para kanya. Para kanya lang. Timbak der. Goodbye. Jessa, mabit lang. Saan na kung nasurutin pa? Lipatin mo tinipasama. Sa mga pang panunutin. Sige. Nusok ko na. Ngayon, nakas magaligan na masapul na ito. At ang calling card ko, dito. Alay mo. Sige, like. Inala na manong name. Saan ko nga sinurot pa? Just in case na dito masapul na kanya. Kanya tayo mo. Baka nakaala. Mga ikamat na ito. Iskog na nung kaspagarikan. Hindi makasang petak dito ibalay manong name. Siyempre, sermon manen. Tinauray ko kada mamakin ni Papa. Di ka mo wala tumawag. Di ka mo wala sumbatan ti tawag me. Di mo wala sumbatan ti text me. Tapos saan ka kung mga madandaragan? Ma, diyan kami nakibiyangan sa cellphone ko eh. Naka-silent. Talagang awan ti bibiyang mo. Kada kami. Tapos nung tikasta kat saan ka matabibiyangan? Mawan pagdanagan yun. Nasaraka konti may kadungayan. Kanya. That's a good news, ma. Ano na pasama? In istorya. Apa karot nga
Sa amo nga, sinuro, tapos numamon ti address na, wano, ano. Nga bali ma, intid ko king kuha na ti calling card ko. Kaya ka sa barigan, ta saan nakatawagan? Sa Pulik. Dahil lang dinubong. No, kasi pagkatikan na mo ure nga tumawag sa Pulik Suna. Kahit saan ko na ure tawag na ti makabulan. Nagsubli-subli ang itibar manong name nagamamuan mi kini Jessa awan. Nagpatulong ang kinidandan manong name tapno masapulan na. Ikit nakaalang ka mga horti picture na. Api ngamin nga di ka, isos apa nagpanunot ka kung matikosto, Arnel. Jak mat amo kas jay. Nga dina itad ti calling card na, wanuwad itad ti pang contact number na. Ngaging gana lang ti Jessa, ti amo kanagan na, Ken Carlo, na jay na-aksidente ng boyfriend na. Namuklo ko makasto akit. Hindi, nagriingan ko mga nasapat ha. Sinukain ko ti bag na. Kumaa, ang tsak mo kas jay. Sa bulan da. Agpanawagan tayo sa social media. Amom kumangarti lang nga na, unagor ka. Ito social media. Sa pulag, katigid na tumong mga account. Ore man pa. Kasanon saan nga picture, tiya profile na, hana picture. Basta, sa pulag. 2 bulan na manaw. 3 ka bulan na, nawalat ha. Labanak manin manong naimiti may sa kitaan may di nga bar. Nakatalo akon. Hindi daw masinig. Hi. Jessa. Siya. Apa nga? Sinapsapon ka. Apa di ka tumawag? Sino tawagan? Siya. Hindi ko kayong kanedi calling card ko, di ba? Jack na sa pulan. Narigrig ko. Napukaw ko. Kani. Subli-subli anak mo dito yung lugar. Ngimiti lang makita ka. Kahit mo sawan sa pulan nakmet. Nagsinsinapol ta siguro. Agurder ka. Mabit lang to agurder na. Saan ako minom? Saan ka uminom? Anong arod? Juice. Pulutan ka. Good directed juice. Thank you. Tapi yung saan ka uminom? Kayat nga. May palit kanyak ti arak. Kabuta. Masikog ka. Masikog ka? Sino tama na? Ni Carlo. Pagkatawa ka. Di ba na tayo ni Carlo? Tisibibiyag ka, Carlo. Sika. Anong oritan? Pero may unay yung kasarnak. Tapos sana ka ganang kabalasan. Tsakayat. Hana? Di mo kayat na mangitak ti dayaw ko? Di mo ikantinagan ti sikog ko? Tsakayat. Di mo kayat na saan nga matuloy? Basta tsakayat. Di ka kayat ni kasar. Tsakayat abigbigan na nga sikog mo. Tapay. Gabuta saan nga siyak ti amana. Ni Mat Carlo. Idin tatasak ni Arnel. Nagkanaing ta na siyak ni Carlo. Natayo ni Carlo. Si bibiyag ka, Arnel. Sikat amana. Ken si kaitan ti patpatek ko. Deta ti orayek ng ibagam. Gabuta si kamat ti patpatek ko. Sinapsapol ka. Jessa. Naging narakop kami manong naming nagpaot pa naglanang di kinibibig mo. Na mapesang ko mga mabalin. Tako na naging customer na padam eh. Saan nga dito?
Saan ka nga nito eh? Inutingaran. Iti hotel. Napalayawid siya balay yung arod. Sige, iyawid ka sa balay. Iyam amuka na papakin ni mama. Tapati suda, nakipagsapsapul da. Kan kasahuni na nagsak na papakin ni mama, manong name, di amuka na kwadra ni Jessa. Ti may kaduwa nga babae, ti bihag ko, ti may kaduwa nga ayat ko. Kaya parang sakang kamunay alak. Iho, iha. O, saan nyo ka natin na baybayin? I-schedule tayo yung tiyo may panangasasawa di balayo. Tapos mamamumi dito ang baling nga balayan mi. Naka-schedule manon name kat napang kami. Adamat mabalin da Jess sa manon name kat kastaon ito yung yaman. Nagdilagan anak yung kakabsat na. Agyaman kami kay Carnel. Sika tina magbalbali iti anak mi. Sika tidimting nga may kadwa nga ayat iti biyak na. Tamumi ka talaga nga dinapulos kaya ti magbubaan. Deta tinayurit agasat para ka na kami. Nana. Nana ka di ka di balay. Mama ko na. Anong nimi napasamak betlaan tikas ti arapaap mi di nga plano mi ni Carla. Nasaan lang ni Carla no dikat ni Jessa. Nasaan lang ni Carlo no dikat ni Arnel nga siyak data. Nagalaysa kami manong nemi kat nakaragragsak kami. Da kami iti na inyurit tigasat ngagkatuluyan kanagdan na itutong palbiyang. Da kami kani Jessa tinangituloy anang patungpal kadagiti arapaap. Arapaap mi idi ka ni Carla. Ngarapaap naman idi ka ni Carlo. Da kami manong. Siya ka ni Jessa. Iti ang dama manong nemi at dan kabukbuko din mga balay nga nayos dagmat lang iti family house mi. Kanadan talo nga anak mi ka ni Jessa. Manong. Naragsak tibinangon mga pamilya. Tanagbalinak akasmat lang iti karik idi nagbalinak nga nadungo na siya at nga asawa, nadungo na siya at nga ama, kanagitan na ko. Akas tamat ti na siya at kinapudno kanyak ni Jessa. Kinapudno na kanyak, kinadungo na kanagitan na ko. Na ito iti pagkasalita ak, na iso iti naiurit, agasat ko, gasat mi, manunin. Agyaman naklaunay iti anus mo nga nangornos kalpasan nga nakinsan kang kadida Italiana kaya agyaman naklaunay iti anus mo nga nangibasa ket sabi ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsaramingan di biyag kada kiti pada kalimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing agyaman nga pagaya mo Arnel. Thank you mat kang Arnel iti panangiburay datoy first and last love story. Ayan. Thank you mat kada kita nagbuya